Ano po yung sa loob? Nurse station. Pwede makita? Hello. Okay. Icon. Okay. Sir, uh, napansin ko, kalunos-lunos yung amoy doon. Bakit wala ba tayong magawa na para maayos yung, uh, yung amoy? Every hour po yan sila naglilinis. No? Pagka uh, talaga pong meron nag emit ng odor yung mga pasyente natin. So is there a way na we can still uh, think of ways how to eliminate the odor? No? Sagura, Kaya mas... I don't, I don't blame your nurses na nandito sila sa loob at wala sa labas because of the smell. Ako, malakas yung sikmura ko sa amoy. Pero if this is the amoy on a daily basis, e eh, baka magkasakit din yung mga nurses natin. Mm -hmm. May, meron technology na every few minutes nag i, nag -i na. ng good scent. Wala ko kayang ganito dito? Wala, wala pa maglagay po siguro kayo. Pag-iisipan po. Uh... wag po, wag pag-iisipan. Mm -hmm. Just do it. Uh, of Just, course, we have to operate po kasi sa standard procedure ng hospital. Is there a health issue kung mag i ng ano ng good scent? May health issue ba doon? Hindi po natin alam, aba, uh, pero we will, we will po. We will uh, try to look at it. Opo, lagay kayo kasi masyadong malakas ang amoy. Mm -hmm. Humidifier and on top of the humidifier, yung pli-zone. Oh. We have to take good care of our nurses okay. as well. Okay. Kasi kung ganito palagi na amoy nila, baka magkasakit din sila. Okay, so Doc, asahan ko, pagbalik namin, mabango na ito, ano? Thank you, Doc. We'll try our best, po. Grabe po. Amoy tangkal ng baboy. Promise. I swear. Malakas po yung sikmura ko sa amoy, pero ito, mukhang hindi ko kakayanin. Now, nung pumunta po ako sa NCMH, yung mga pasyente po sir, nakahiga sa sahig, walang, sa, walang manlambanig, walang kumot, walang unan, walang kama kaawa-awa silang Mr. Chair. Nakahiga sa sahig. Walang ventilation. Mamaya na ventilation. Nakahiga sa sahig. Nasaan na po yung budget para sa isang pasyente, bawat pasyente na meron silang dapat kumot, unan at banig. What happened to that? First and foremost, sir, the the pavilion that was uh, being uh, in, in the issue is pavilion 4. It's highly congested pavilion. And uh, if I put beds there, sir, hindi magkakasya yung total number of patients dun sa buong pavilion. Then, overcrowded sila. You're admitting to me now that they're overcrowded. Kung overcrowded sila, so bakit hindi ka gumawa ng paraan na para i-decongest? Yes, Sir uh, actually sir the the plan to decongest is has uh, all, always been there sir always been there since uh, when because And w w when is go it, it's going to happen that the congestions yes, because how uh, uh, long you been uh, the medical center chief sir uh, NCMH I was appointed sir January 2021 2021 so Three, two years ka na, hanggang ngayon pa rin na decongest. Alam mo pala, from, the, from day one na pumunta ka doon, from the get-go, na, na congested na pala. Why didn't you decongest? The uh, decongestion of that pavilion 4, which is the forensic pavilion, And there's a lot more, sir. Uh, patients are, I have nothing to do with the admission, nor have I anything to do with the discharge, only recommendatory. Yes. Because the uh, patients there is admitted through a commitment order from the judge. So, I cannot refuse admission. So, it keeps on... Okay, keep sir, on not only sa uh, forensic ward, pabilyon pumunta ako, kundi sa ibang pabilyon, wala pong kumot, nakahiga po sa sahig. Tapos ngayon, yung sahig na hinigaan, may ihi. Nakitok po with my own two eyes. I was there. And you know that, right? Nakahiga, wala pong banig. Sa tabi niya, ihi. Okay? Walang kumot, walang unan. Okay, meron nga mga pabilyon doon na hindi po congested in fairness to you okay I was there bakit nasa na po yung supply niya na banig nasa na supply na unan nung pasyente mga pasyente nakita ko doon na nakahiga sa saig na walang saprot walang unan walang kumot ay alisin ng kumot dahil sobrang init eh wala man lang unan at wala man lang banig ano nangyari actually sir sir uh, i was there with you during your rounds correct and i was Thank you. answering your questions during that time and i uh, stated that uh, at night time these patients are giving are being given banig po there. Uh, we made our rounds kasi sir uh, at night time. Okay, madali sabihin at night time because yes, Because uh, nobody was there to check to to verify to confirm. Yung sabi mo. Ang yeah. importante sir, dapat whether night or day kapag nakahiga yung mga pasyente, nandoon dapat yung banig na kung saan sila ay 'di ba? Yeah. Uh, uh, for sir right now after your visit as a uh, nandoon yung mga banig. We have decongested it. We have opened a new uh okay. wing. Yeah, I was informed. Yes, sir. Thank you and, for that. Uh, yeah. Pero again, let's go back to the banig and kumot. Bakit wala pong banig at unan? Bakit po sa sahig at nakahiga? Nakita mo naman nandun tayong pareho, 'di ba? Oh, yes, sir. Oh, that's why sir I was explaining to you during that time. Not not only sa pavilion po. sa ibang pavilion din pinunta natin. Wala pong banig, sir. I was, Dr. Yeah, Reyes, yes, yeah, yeah, sir. I wala. was explaining to you that time that uh, if the whole day nandun yung banig, nandun yung kumot, nandun yung uh, it's a source of away because nag-agawan sila at pag ang isa nagsoil sa floor yung mga baneg soiled. So, ang ginagawa po ng, because of the limited manpower at gusto namin talaga malinis ang iningan nila at daytime, tinatanggal po ng mga nurses 'yan yung mga banega at saka mga kumot. Nililinis po ang ward prior to bedtime binibigyan po sila ng tigitigisa para pagtulog nila malinis naman. No, sir. Opo. Dapat ganito 'yan. Kung ang ang palusot mo ay dahil sa gabilang sila binibigyan ng banig dahil na, nagsusoil. Then why not buy two pairs of banig and two pairs of unan for each patient para kapag nasoil yung isa, meron papalit na isa habang nalaban yung isa. Kau naman. Okay. So kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Come on, sir. No, kasi it's a pitiful sight to see these patients na sila dahilan kung bakit po kayo nandoon. At kaawawa ang kanilang kalagayan, kalunos-lunos. Pagdating ko po sa inyong tanggapan, leather seat, drapes, mabango, and all. Pero hindi mo kasalanan to siguro, of course. And yet, these patients na yun ang bumubuhay sa inyo doon, kaawa-awa sila. Now, let's move on. Basketball court, tennis court, o oh, napapikit ka. Pinarorentahan niyo po, No, no po. Inamin niyo po sa akin doon. Ngayon, babawiin mo na. At least dito, open. Inamin ito. ko po sa inyo that there's a proposal for the hospital rates which did not push. That. No, you said, pina kukunin ko ulit yung video. Oh, In fact, ang nagsabi sa iyo, proposal pa lang, oh. sabi po nung Alipores mo. Hmm. Pero ikaw na mismo, sinabi mo pinaparent 1,000 per game. Proposal po. No, you said, pinaparenta. Now, Sir, bakit kayo mag-bi-build ng basketball court at tennis court para ipaparenta? Sinong gumagamit ng tennis court? Don't tell me yung po'y ginagamit ng mga pasyente. Uh, tennis court para sa pasyente, basketball court, pagganda-ganda ng gym. Wala ako nakita pasyente doon. You, are, you, ask Senate, Goods, you ask Senator for a logbook of the patients that are utilizing the gym and I provided you with... Well, some. yes, sir. Yeah. But you just gave me a name, but yung name na yun, hindi pa verified kung talagang pasyente sila, kung talaga sila, sila talaga yung sinasabi mong sila. Unverified yes, Unverifiable pa yun. Anybody can just come up with names at pwede isulat doon ng kung sinong Poncio Pilato, Herodes, Herodes Barbara, but... Diba? It is being used, sir, by the patients and uh, during their activities. No, sir. Yung facilities, dapat sa loob ng NCMH, hindi po pwede ipagamit sa iba. Let's move on. Parking. Maraming mga nakapark doon, I've heard, and I've got some proof. Maraming mga doon, mga sasakyan sa ng NCMH, private individuals using uh, the spaces of NCMH to park for a fee. Mm -hmm. It's true po, during uh, siguro pang past two years, but uh, we have, No, oh. even now, and I have proof, and I will provide proof sa susunod na hearing. Noted, sir. Uh, uh, provide me with the proof, sir. Pwede ko nang silang paalisin if nakalusin. Paalisin. In the first place, dapat niyo pinayagan pa from the very beginning, sir. There, there, there was a um, memo, sir. Talagang hindi natin pinapayagan yan. Tennis clubs. Oh, may tennis club pala. Ang nag-red. No, no na, Anong pangalan po ng tennis club? Uh, before Dr. Cortez time, po Cortez na naman. Before pa, sir, before. Okay. Uh, ibahin ko na. During Dr. Vicente time. Dr. Vicente. Yes, yeah, sir. There's a tennis club uh, inside NCMH. It was uh, funded, the building of it was funded by Mandaluyong. Now, sir, nung time niya, no, tinanggal na yan to make way for a general hospital, a, a building of a general hospital. And since then, sir, there are no tennis club in NCMH. Okay. Sir, ang talagang labis na nakakabulabog sa akin, bukod doon sa pagkain and sa welfare ng mga uh, pasyente, ay yung pong lupa ng NCMH palit ng palit kasi pinamimigay po, pinapayagan po uh, ang mga tao na gustong magtayo ng proyekto dyan uh, dahil kumikita po yung pumapayag. It might not be you, just like you said, nagugas kamay ka. Tata Ngayon, kakausapin natin later on, yung mga pwedeng makausap na tauhan ninyo. But you are the boss. As such, you call the shots. You can tell them, hey, I don't like this, stop to. Pwede ka magpaimbestiga, bakit merong eskwelahan dito? Bakit may mga uh, pinapatayo dito ng mga multipurpose building? Dapat sir, kung talagang kayo po ang boss. Pati pong pigilan niyon. Tulad ng nung pumunta po ako doon, 'di ba? May mga nakita akong kakulangan. In fact, if you remember, doon po sa isang mabahong 'yung una kong pinunta ng ward, sabi ko maglagay tayo ng pabango. Sabi mo, eh pag-iisipan mo pa, 'di ba? Sabi mo, baka makaapekto sa kalusugan, 'di ba? Sabi ko, pwede bang ma anong paano maapektuhan sa kalusugan 'yung isang mabango mabang na ilalagay natin? So hanggang sa nag-comply po kayo and thank you. Ngayon, pagpunta namin, mabango na. The, so the one that was uh, put in place are humidifiers and exhaust fans. Kaya nga. Uh, there are no perfumery brand that was, uh, or air fresheners that was... Well, uh, well whether you put air freshener in the, At least, taglagay ka yung humidifier. Yes, and, and kung hindi po ako pumunta doon, kung hindi po ako nag-inspect, para pong baboy, tangkal ng baboy po yung ward na yon. Even, nung pumunta ako, Mr. Chair, malakas po yung sikmura ko sa amoy. Hindi ko pumatiis kaya nga kung napansin yung pumasok na po ako dun sa loob at nakita ko po yung kalunos-lunos na sitwasyon ng mga nurse na nandoon sila sisiksikan because sila din mismo hindi nila kaya sa labas. But anyway, that's besides the point now dahil nagawa niyo na po ng paraan. Tama po. notice sir. Thank you sir. Now, yung pong uh, octan builders Hanggang ngayon po ba, ay, uh, yan po ay pinapayagan niyong uh, makuha ng kontrata sa inyo? Uh, as far as I am concerned sir, since I took over there, are, in the bidding process, there, they have not been joining the uh, bidding process. Okay, that's good. Yung kaso po ay sinampa sa Ombudsman laban po doon sa mga in expose ni Dr. Roland Cortez na dismissed, tama? Uh, Na-dismiss po sa Ilan. ombudsman. Yeah. Yes. Pero sabi sa ombudsman, Whereof, wherefore these criminal administrative cases are hereby dismissed without prejudice to its refiling should the evidence warrant. So bakit hindi niyo po ni-refile? At bakit hindi ko nagkalap ng ebidensya? Makakuha po kayo ng imbedensya. Mm -hmm. Would you like me to help you? Yes, sir. Para ma-refile? I will. Hmm. Trust me. Sige po. Magbibigay ako ng mga karagdagang ebidensya para ma refile to. Yes, sir. kawawa naman po itong, bukod sa kawawa po yung NCMH, mga pasyente, kawawa naman po itong memory ni Mr. Cortez. Correct, sir. I agree, sir. Last na lamang po. Uh, kayo po ba yung seso? Hindi po. Di po ba yung posisyon niya Dapat seso? Hindi po. Hindi ba dapat? In, in, it's not a requirement of the civil service po in the Department of Health for a medical center chief to hold a CSO Ano po kayo? Director? Medical center chief 2 po. Medical center chief 2. So, hindi po kailangan sa so yan? Hindi po kailangan. Are you sure about that? Yes, sir. You can ask the... Then, we will know siguro sir. in, in the next hearing. I will reserve some of my questions, uh, Mr. Chair.